Narito na ang mga nagbabagang balita. Higit 10 milyong pisong halaga ng marijuana nasabat sa Tuba, Benguet. Hustisya, hiling ng pamilya ng lalaking namatay sa San Fernando City, La Union. 17 barangay sa Dagupan City wala ng kaso ng COVID-19. Kaso ng COVID-19 sa ilang probinsya patuloy sa pagbaba. Mga bagong kalsada sa Cordillera binuksan na. Ano ang basihan para makapagpila ng disqualification case laban sa isang kandidato? Ang sagot alamin sa Ikaw at ang Batas. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Nasa kote ng mga otoridad ang dalawang umano'y tulak ng marijuana sa kahaba ng Marcos Highway sa Tuba, Benguet. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Sa gilid na ito ng kalsada sa poblasyon Tuba, Benguet sa Marcos Highway, nasukol ang dalawang lalaking ito na kinilalang sina Christopher Son Domogan, 38 anyos mula Baguio City at si Jason Edward mula Tabuk City, Kalinga. Ibinenta raw nila ang 70 bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana sa PDEA agent na nagpanggap na buyer. May bigat itong 70 kilo at tinatayang nagkakalaga ng 10,800,000 pesos. Na-recover mula sa mga suspect ang higit 1 milyong pisong bypass money, gamit na sasakyan at mga personal na mga kagamitan. Ayon sa PDEA Benguet Provincial Office, galing ang mga ito mula Kalinga at balak itong ipuslit at ibenta. Nagkasundo sila na sa poblasyon Tuba, Benguet ang bentahan. Hindi muna nagbigay ng pahayag ang mga nahuli at maging ang PDEA. Nahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hustisya ang sigaw ng pamilya ng lalaking natagpuang nakahandusay sa harap ng painuman sa San Fernando City, La Union. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Ito ang larawan ni Emil Nacionales, residente ng Pagdalagan Norte sa harap ng isang kilalang resto bar ng Biday sa San Fernando, La Union. Dahil sa kalunos-lunos na sinapit, hustisya ang hiling ng kanyang pamilya. Sa pagkakaalam po namin, madaling araw po ng November 11, ito nangyari, mga bandang alas 2 or alas 3 ng madaling araw. Tapos natagpuan yung bangkay ni Emil Nacionales dito nga sa may naturang bar na sinabi ko, mga bandang 7 a.m. or 6 a.m. na po ng umaga. Hindi raw agarang na-i-report sa mga otoridad ang insidente. Hindi raw naniniwala ang pamilya ni Nacionales na nagpakamatay si Emil at hinala patay ito sa pambubugbog. At ang brief po na sinabi nung doktora ay medyo malakas po yung tama dito sa may ulo ng biktima. Traumatic injury po yung nangyari dito sa ulo niya. So, ang dami din pong naging gasgas ng biktima sa iba't ibang parte ng katawan na hindi po umaakma sa suicide na sinasabi ng karamihan. Ang suicide po na sinabi nila ay tumalon po ang biktima sa napakababa po na bubong ng isang establishment, which is yun nga po, yung bar na sinabi ko, hindi nga po akma ang autopsy report dito nga sa sinasabi nilang suicide. Pero para maliwanagan, humihingi sila ng CCTV footage. Umaasa din sila na may mga lalantad na witness. Ayan, makipag-cooperate po tayo sa lahat ng police or sa lahat po ng kailangang pag-cooperatan kasi po justice po ito, buhay po yung kinuha ng kung sino man ang kumuha ng buhay ni Emil Nacionales.
Paglilinaw ni Police Lieutenant Emma Ruth Estrada, base sa autopsy report, nagtamo ng traumatic head injury si Emil Nacionales. Ibig sabihin, malayong nagpakamatay. Allegations lamang po ito. So, it is not indicated na the cause ng death niya ay suicide. Ayon kay Lieutenant Estrada, nagpadala na sila ng sulat sa may-ari ng bar at humihingi ng kopya ng CCTV. Malaki raw ang maitutulong nito para malaman kung ano ang sanhi ng pagkamatay at kung sino ang posibleng nasa likod nito. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. There are now almost 90 disqualification cases pending before the COMELEC. And among the grounds is false representation in the contents of the certificate of candidacy. And this is provided for by Section 78 of the Omnibus Election Law on qualifications for elective office. And pag ang petition to justify the cancellation of the certificate of candidacy, then false representation should be the ground for disqualification. Now, ang false certification dapat material misrepresentation. Like if I say, I am a Filipino, but actually I have not converted into a dual citizenship. Amerikano pala ako or European, German ako. Then that will be considered as material misrepresentation. Ang fact of birth, however, sabi ng Korte Suprema, doon sa kaso ni Villaferte versus COMELEC, no, is not a material misrepresentation. Sabi ng Korte Suprema, pag nagkamali ka sa pag-state ng date of birth mo or place of birth, hindi yan material representation. Ang Section 78 of the Omnibus Election Code says qualifications for elective office. So, ang qualification is that you must be Filipino, you must be able to read and write, and you must have residency in a certain place. If you deliberately attempt to mislead, misinform, or hide the fact, at ikaw ay para maging eligible, even if you are ineligible to become a candidate, then that is considered material misrepresentation. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, 17 barangay sa Dagupan City wala ng kaso ng COVID-19. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life.
Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Labimpitong barangay sa Dagupan City ang wala ng naitalang kaso ng COVID-19. Magbabalita, Irish Kawile. Patuloy ang pagbaba ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Dagupan. Sa 31 barangay sa lungsod, 17 na rito ang walang aktibong kaso. Mayroong 29 na active cases ang lungsod. Pinakamataas ang bilang na aktibong kaso sa Bunuan Gazette na mayroong 23 na sinundan ng Barangay Mangin at Bacayao Norte na may 3 kaso. Lumuwag na rin ang quarantine guidelines sa lungsod, bunsod ng Alert Level 2 status nito. Dahil dito, magbabalik na rin ang Bike and Run Day na ginaganap tuwing linggo. Nakalaan ang De Venecia Extension Highway simula alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga para sa lahat ng mga siklista, runners at iba pang health-related activities. Ang mid-lane ay nakalaan para sa lahat ng bikers habang nasa magkabilang gilid naman ang mga runners. Hindi naman papayagan ang mga bikers na walang helmet. Hanggang 10 miyembro ng grupo ng siklista na di lalampas sa 30 km/h na takbo ang papayagan. Mahigpit na pinapaalala naman ng syudad na magsuot ng face mask, sundin ang mga health protocols at panatilihin ang kalinisan. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, patuloy naman ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng La Union, Benguet at Abra. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Tuloy-tuloy ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa La Union. Sa huling datos, mas mababa na sa 500 ang aktibong kaso ng probinsya. May 8 bagong kaso, 30 recoveries at 3 namatay. Samantala, 5 naman ang bagong kaso sa probinsya ng Abra at 8 ang gumaling. Sa kabuuan, 47 na lamang ang aktibong kaso sa buong probinsya. Malayong mas mababa din ito sa mga naunang datos. Patuloy din ang pagbaba ng mga kaso sa probinsya ng Benguet. Sa kasalukuyan, 22 ang bagong kaso. 54 ang recoveries at 2 ang namatay. Sa kabuuan, nasa 339 ang aktibong kaso sa probinsya. Inaasahang magtutuloy-tuloy pa ang pagbaba ng mga kaso sa iba't ibang probinsya dahil sa patuloy na vaccination at ilan pang mga hakbang. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, mga bagong kalsada sa Cordillera, binuksan na ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back.
The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Labis na pinagpapasalamat ang pagbubukas ng mga bagong kalsada sa Kalinga at Mountain Province. Ayon sa mga magsasaka, malaki raw ang maitutulong nito sa kanilang hanay. Magbabalita, Charles Limon. Para mas mapaangat pa ang sektor ng agrikultura ng probinsya ng Mountain Province, binuksan na ng Department of Agriculture Cordillera at ng Pamahalang Panlalawigan ng Mountain Province ang Banata Sumayang Sadsadan Farm to Market Road sa Bauco, Mountain Province. May haba itong 4.5 kilometers at nagkakalaga ng 71.28 million pesos. Ayon sa Department of Agriculture Cordillera, target ng proyekto na matulungan ang pagpapalago pa ng kape, highland vegetables at heirloom rice na kilala sa bayan ng Bauco. Naghayag naman ng pasasalamat ang mga opisyal ng Bauco. Pinasinayaan din ng DPWH Cordillera ang tulay sa Barangay Dumanay, Tanudan, Kalinga. Nagkakalaga ito ng 96 million pesos. Ayon sa pamalang bayan ng Tanudan, matagal na nilang problema ang kawalan ng maayos na daan mula Upper at Lower Tanudan. Ang naturang tulay ay parte ng Tabuk-Banawe Road via Tanudan-Barlig Road. Malaki din ang tulong ng tulay sa industriya ng palay sa probinsya. Charles Nico Limon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.